Hi, APOSI peeps! Good morning! Welcome back to our Wednesday Wellness webinar. It's me again, Nurse Jerina. So the topic that I will discuss is all about hypotension, or most commonly known as low blood pressure. Our outline topic, the overview, causes, symptoms, types, diagnosis, prevention, and treatment. This will be what we're going to discuss for today. Overview about hypotension. Hypotension is low blood pressure. Your blood pushes against your arteries with each heartbeat. And the pushing of blood against the artery walls is called blood pressure. So how will we measure or will get the blood pressure? Syempre by using our blood pressure app or apparatus. So usually our normal blood pressure reading is 120/80, but sometimes it is case to case basis on the person or dun sa patient na kinukunan ng blood pressure. Like sometimes merong ibang patient na 90/60, okay lang sa kanila yon, no symptoms na nararamdaman. Then yung iba nag 120/80, nagwa 120/90, like that. So medyo merong mga tao na no symptoms na nararamdaman. Then usually ano nga ba ang tinatawag na yung sa taas, yung 120 na sinasabi nila? That is the systolic pressure or the systole kung tawagin. Yung systole or the systolic pressure na mini-measure yon once na nagpa-pump yung ating heart. Then yung nasa baba naman niya, usually yung diastolic pressure or the diastole. Once na after mag-pump or mag-squeeze ng heart natin, yun yung tinatawag na resting period, kung saan doon na measure yung diastole or diastolic pressure. Doon kasi pumapasok yung blood sa heart. Then kapag systolic naman, yun naman yung time na yung blood na nasa heart na pa-pump out para ma-distribute sa ating katawan or in our system. Then what is our causes para maka-experience ng hypotension or low blood pressure? Number 1 is the pregnancy. We all know kapag pregnant ang isang babae, meron na siyang kahati sa blood sa kanyang katawan. Usually, yung baby. Kaya nagkakaroon ng hypotension kasi dalawa na silang nagko-consume or naghahati sa blood. So, kaya kailangan ng mga supplements and healthy foods para sa isang pregnant women para ma-sustain yung normal blood pressure or normal blood na meron siya sa katawan. Okay, then the blood loss, usually it happens when you have an injury or nagkaroon ng accident. Blood loss like kunyari in car accident, nagkaroon ka ng medyo nagkaroon ng hemorrhage. So nababawasan po yung blood sa katawan natin, then nagkukos ng hypotension. Impaired circulation. Ito like for example, maghapong nakaupo, hindi nakaka-circulate ng maayos ang ating blood kasi nga nai-impede. So yun, nagkakaroon din tayo ng hypotension. Weakness and state of shock. Actually, almost the same sa blood loss. Pag nababawasan po ng blood ang ating katawan. Anaphylactic shock or yung sa severe allergic reaction sa body. Almost the same with shock, but sa shock kasi nawawalan tayo ng blood pag na-injured like sa blood loss. Anaphylactic shock, dun mismo sa loob ng katawan nagkakaroon ng blood loss due to the capillaries na nag-rupture. So napupunta kasi sa tissue yung mga blood instead na mapunta siya sa blood vessel. So nagko-cause ng hypotension. Infections of the bloodstream, same as the anaphylactic shock. Endocrine disorders like diabetes, mga thyroid disorder, yung hypothyroidism and hyperthyroidism, yan nakakapag-cause din siya ng hypotension. These are the symptoms that we're usually experiencing when we have hypotension. Fatigue, yan yung weakness ng ating katawan. Siyempre kapag pag kulang tayo ng blood or
yun, nagko-cause ng low blood pressure, or kapag nagkakaroon tayo ng hypotension, nanghihina yung katawan natin. Lightheadedness, yung may feeling na parang pagkahilo, na parang nakalutang. Usually, yan mararamdaman natin. Dizziness, most common to, dizziness. Then nausea. Clammy skin, yung parang pinagpapawisan ka ng malamig. Clammy skin ang yan, tawag dyan. Depression, kasi nga hindi mo na ma-perform yung mga usual activities mo because of the symptoms na nararamdaman. So, may tendency na ma-depress. Loss of consciousness, yung pag severe na yung low blood pressure mo, minsan hinihimatay na sila, or yung mga patient na sobrang baba ng blood pressure. Blurry vision, yon, lumalabo na yung paningin. So these are the symptoms na usually na nararamdaman natin. But it doesn't mean na once na naramdaman mo to, hypotensive ka na agad, or or nakaka-experience ka ng hypotension. You have to consult a doctor para mas ma-diagnose tayo ng mabuti. There are some diseases na almost the same din yung mga symptoms na mararamdaman natin. So we have to be sure. So we have to consult the doctor. Types of hypotension. Meron pa palang types ang hypotension, no? So hindi lang siya basta hypotension lang. So we have the orthostatic, neurally mediated, postprandial, and the severe. So let's start with the orthostatic. Orthostatic, ito nire-relate nila sa position, or yung sudden change ng position. Like for example, from long sitting or long lying, like kunyari natulog, 8 hours nakahiga, yan, tas bigla kang tatayo, yan, nagkokos yan ng hypotension. From nakaupo ka ng matagal or nahiga ka ng matagal, biglang tayo, may tendency na mahilo, or minsan yung iba talaga na may severe hypotension, hindi himatay sila kasi hindi nila kinakaya. Then the neurally mediated, ito yung sa long-standing naman. Like for example, yung may mga work na laging nakatayo lang, or hindi sila allowed na umupo ng every 1 hour, 2 hours. So kailangan nakatayo lang sila. For example, may mga security guard, sales lady. Yan. So yun ang tendency nila, magkasang hypotension kasi nga nakatayo lang, hindi makasirculate ng maayos ang blood, lagi lang siyang, nahihirapan siyang umakyat kasi di ba nagsisirculate yan sa body natin. So meron umaabot siya hanggang sa paa. Due to the gravity, nahihirapan pong umakyat yung ating blood paakyat sa upper part. So ang tendency, naiipon siya doon na pwedeng mag-cause ng hypotension. Postprandial, ito naman yung kapag after mo kumain, kadalasan ng nakakaramdam nito is yung mga medyo matatanda na, yan, yung ating mga senior citizen. So after nila kumain, biglang nagda-drop down yung kanilang blood pressure. So nakakaramdam sila ng mga symptoms na nahihilo, nasusuka. Yan. Then yung severe, eto na yung mga kailangan na gamitan na, or kailangan mapatingnan natin sa doktor agad kasi kailangan siya ng immediate action from the professional kasi sometimes they give fluids and then medications. Yan yung sa severe natin. The diagnosis, meron tayong blood test, ECG, or the electrocardiogram, tilt table. Ito yung sinasabi ko kanina na kailangan ma-sure natin na talagang hypotension yung nagko-cause ng mga symptoms na nararamdaman natin. So, by taking these mga diagnostic procedures, malalaman natin na talagang hypotension yung nararamdaman natin. So, blood test. Ano bang usual na blood test na ginagawa? Kadalasan yung FBS or the fasting blood sugar, fasting blood sugar. Kasi di ba meron tayong hyperglycemia and hypoglycemia na tinatawag. Yun yung sudden na drop ng ating blood sugar sa katawan na pwedeng mag-cause ng hypotension. Or sometimes naman kasi same sila ng symptoms ng hypotension, si hypoglycemia or yung low ng sugar ng katawan natin. Si electrocardiogram or the ECG,
Kung balikan natin yung discussion ko last time, yung sa myocardial infarction, di ba? Isa rin si ECG na ginagamit para ma-diagnose kung merong MI. Same as dito sa hypotension. Kasi inaalam natin na baka nagkaroon ng myocardial infarction na pwedeng mag-cause ng hypotension. Kasi di ba nababawasan nga yung blood na nakukuha ng ating katawan kasi nagkakaroon ng disorder or may namamatay na tissue dun sa heart natin na pwedeng makatulong sa blood natin to circulate sa buong katawan. Yan. Tilt table, this procedure, ginagamitan siya ng special table. Yan. Makikita niyo dito sa picture. Ayan. Etong table na to, from lying, pwedeng biglang, alam mo yung tipong bigla siyang igagawing standing position. So kaya totally nakarap siya dito. Makikita niyo sa picture. Nakarap siya. Kasi from lying, may sudden change ng position into standing. Kapag talagang nasa severe na yung hypotension mo, tendency nagfe-faint yung patient kapag ginagamitan ng tilt table. Prevention. These are the prevention na pwede nating gawin to prevent having hypotension. So yun, avoid alcohol, avoid standing for long periods, dun sa mga nagtatrabaho like sales lady or security guard na kailangang talaga na nakatayo sila. So pwede na lumakad-lakad or kung pwede na makipagpalit sa mga katrabaho just to sit for 5 to 15 minutes. Wear compression stockings. So ito ginagamit para matulungan yung hindi agad yung ating blood circulation, hindi siya puro nasa gawing paa natin, lalo na kung nakatayo. So mapipigilan natin yung volume ng blood na mapunta sa lower extremities natin. So para maiwasan yung hypotension, drink plenty of water. This is the most important. Hindi lang hypotension ang nape-prevent ito, even dehydration. Kapag hydrated tayo, natutulungan ng body natin sa circulation ng blood. Avoid sitting up or standing up quickly. Like what I said, kung diagnose ka na hypotensive, huwag kang agad na magpapalit ng position from sitting, papatayo, or lying to standing kasi nga hayaan mo munang mag-adjust yung body mo, especially yung blood circulation natin para ma-prevent yung sudden feeling na nahihilo, pagsusuka, then lalo na yung pag-faint. Kasi hindi natin malalaman magkaroon pa ng injury like pag hinimatay ka, tumama yung ulo mo kung saan. So magkaroon pa ng other complications. Then the treatment, dinepende ko siya through yung ating types ng hypotension. Pero pwede naman natin siya na-apply generally. So kung postprandial hypertension, di ba, due to eating to. So eat smaller, more frequent meal. Avoid high carbohydrate meals. So may tinatawag sila na small, frequent feeding. So hindi pwede na kain ako ng malakas ngayon, then biglang papagutom ako. So hindi siya advisable sa mga hypotension. Even sa mga diabetic patient, hindi rin siya advisable. So yan, mas maganda na i-practice natin ng small, frequent feeding kahit na nasa normal state. Kasi it makes you feel mas comfortable sa body. Hindi ka mag-feel na bloated. At the same time, hindi ka magigain ng weight. Kasi kung kumain ka ngayon, madadigest na yan ng body mo agad before ka kumain ulit for after 2 hours or 3 hours ng another smaller amount ng food. Yan. Then syempre samahan natin ng maraming tubig. Yan. Orthostatic hypotension, ito yung kanina na from staying nakaupo or nakahiga ng matagal from standing. So, yan, iwasan natin siya. Lalo na kung diagnose tayo ng hypotension. Para maiwasan yung other complications na pwede niyang mabigay kapag hinimatay. Yan. Severe hypotensions, ito, fluids kasi talaga ang kailangan natin sa katawan to maximize yung circulation or to give the proper or good circulation ng blood sa ating katawan.
para hindi na tayo masugod sa ospital, then kailangan nating or i-dextrose to give fluids. Neutrally mediated hypotension, same as the severe, same as the orthostatic, the postprandial, we have to be hydrated. Keep our body hydrated para healthy tayo. Thank you. That ends my presentation. So if ever po na may questions, suggestions, and clarification, feel free to reach out clinic team for any questions. Thank you for giving your time and have a great day, guys.